Kabanata 5,600 at isa. Isang malamig na boses ang narinig sa kanyang likuran. Papayagan kitang sumali sa sekta ko pagkatapos mo siyang patayin. Sinulya pa ni Xavion ang nakakulong na si Landry, ipinakita ang isang itim na longsword sa kanyang kamay, at hakbang-hakbang na lumapit sa kanya. Xavion Yeftero, hamak ka! Anong ginagawa mo? Nagmula sa airship ang Maldita na boses ni Zizzle. Gayunpaman, hindi siya pinansin ni Xavion. Tinipon ng airship ang mga powerhouse ng buong Dark World, ngunit lahat sila ay nanunood habang naglalakad si Xavion. Tinipon ng airship ang mga powerhouse ng buong Dark World, ngunit lahat sila ay nanunood habang naglalakad si Xavion patungo sa nakulong na si Landry nang hindi kumikilos. Walang nang ahas na makialam, at wala rin silang balak na kumilos, alam na alam na kung sino ang kumilos ay makakatagpo ng kanilang pagkamatay. Pinagmasdan ni James ang paligid, nakasimangot ng mapansing walang kumikibo. Nang malapit ng mahulog ang espada ni Xavion kay Landry, mabilis niyang ginawa ang kanyang mapagpasyang hakbang. nag siya sa kawalan sa harap sa pamamagitan ng pagpapakawala ng Blight Omniscience. Pagkatapos, ginamit niya ang Obsidian Body habang siya ay nagpakita. Dama po ang espada ni Xavion kay James, at napaatras siya ng malakas na puwersa. Gayunpaman, hindi siya nakaranas ng pinsala. Sinisira muna naman ang magandang sandali ko. Dumilim ang mukha ni Xavion. Inilapat niya ang kanyang buong lakas, at isang nakakatakot na aura ang lumabas sa kanya. Your Highness, James stared at him, enunciating each word. I never expected you to ally with unknown beings at this moment. Huwag mong kalimutan na miyembro ka ng Dark World. Ano sa iyo? Malamig na sumangot si Xavion at dir-diretsyong umatake gamit ang kanyang espada. Sa isang iglap, hindi mabilang na sword energies ang nagpakita at dumaan kay James sa isang crisscross pattern. Boom! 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 Ang espasyo sa paligid ni James ay patuloy na gumuho, ngunit siya ay lumabas na hindi nasaktan mula sa gumuhong espasyo. Damn it! Nagmura si Xavion. Ang Obsidian Body ay ang kanyang eksklusibo at likas na kasanayan sa martial art. Siya ay namuhuna ng maraming pagsisikap sa mastering ito. Ngayon, walang kahirap-hirap na natutunan ito ni James at ginamit ito laban sa kanya. Sa malayo, sa harap ng bituin, isang kakaibang anino ang nagsiwalat ng isang mata, malamig na pinagmamasdan ng tanawin ng walang anumang balak na makialam. Napatingin si James sa nakakulong na si Landry sumilip siya sa gilid ni Landry at sinubukang alisin ang itim na ambon na bumabalot sa kanya. Gayunpaman, ang itim na ambon ay lumundag na parang matutulis na talam, na tumusok sa kanyang katawan habang papalapit siya. Hindi napigilan ng kanyang obsidian body ang pag-atake ng itim na ambon. Sa isang iglap, nabutas ang kanyang katawan, at bumulwak ang isang bibig ng dugo. Ano ba? Galit na nagmura si James habang nabasag ang kanyang obsidian body. Haha, -ha. nang makita ang eksenang ito, natawa si Xavion at sinabing, James Caden, nabasag na ang obsidian body mo. Matatagpuan mo ang iyong wakas ngayon. Lumakas ang aura ni Xavion habang papalapit kay James bitbit -bit ang itim na longsword. Nalipat ang pag-iisip ni James, at isang porma ang lumitaw sa kanyang harapan, na humaharang sa pag-atake ni Xavion. Ang pormasyong ito ay ang nakasulat sa tarangkahang bato. Matapos harangin si Xavion, lumapit ulit si James kay Landry. Tumingin siya kay Landry, naka-entwined sa black mist, at pinaandar ang circulate energy niya para maabsorb lahat ng black mist sa paligid niya. Sa wakas, nakatakas si Landry mula sa pagkabihag. Halos nawalan siya ng lakas sa mga sandaling yun. Namumutla ang mukha niya habang nakatingin kay James at may pasasalamat na sinabi, salamat. Retreat kayong lahat, sabi ni James habang nakatingin kay Landry. Paano tayo Otris? Naging seryoso ang ekspresyon ni Landry. Kung Otris tayo ngayon, ang madilim na mundo ay mapapahamak kapag lumitaw ang bituin na ito. Dapat tayong lumaban sa Halcyon Road, kahit na mamatay tayo. Hindi maka-address si Landry dahil ang Hagios sect ay ang pangunahing sekta sa kasalukuyang lahi ng tao. Siya ang may pananagutan bilang sect leader. Sa likuran niya ay hindi mabilang na mga tao at mga buhay na nilalang. Kung siya ay umatras, lahat sila ay mamamatay. Lumingon siya upang tingnan ang mga buhay na nilalang sa airship sa dikalayuan at sumigaw, sama-sama kayo. Kung aalis tayo, ang buong lahi ng mga buhay na nilalang sa likod natin ay mamamatay. Ang boses ni Landry ang nagpasiklab sa mga hangarin sa labanan ng mga buhay na nilalang na ito. Sa katunayan, hindi sila maaaring umatras, dahil ang pag-urong ay nangangahulugan ng kamatayan. Sa sandaling ito, hindi mabilang na mga buhay na nilalang ang pumailan lang sa hangin at lumitaw sa madilim na kawalan. Hehe, pagharap sa tagpong ito, bahagyang ngumiti ang itim na anino. Ang kanyang pagtawa ay malamig at walang awa at nagpadala ng panginginig sa kanyang gulugod. Sa sandaling ito, ang mga hibla ng itim na aura ay dam aloy, ang bawat tuldok ay sumasalikop sa isang buhay na nilalang. Sa mga buhay na nilalang na ito, ang karamihan ay nasa quasi bliss rank, at marami ang transcendental bliss rank powerhouses. Gayunpaman, sila ay walang kapangyarihan at agad na nasugatan sa harap ng mga itim na aura na ito. Maraming katawan ang nahulog mula sa langit, na bumagsak ng husto sa airship. Ang mga may mababang cultivation base ay nahati at nagkawatak-watek, habang ang mas malakas ay umubo ng dugo. Sa isang iglap lang, maraming powerhouses mula sa dark world ang nasugatan. Ang gayong nakakatakot na lakas ay nagtanim ng kawalan ng pag-asa sa mga puso ng mga nabubuhay na nilalang na naruroon. Haha, hindi napigilan ni Xavion na matawa. Kayong lahat, mamatay na kayo. Itinaas niya ang itim na longsword at inatake ang airship. Pilit na hinihigup ni James ang ilang itim na ambon. Bagamat mapipigilan ng ambon na ito si Xavion, hindi gaanong malaki ang epekto nito sa kanya. Naramdaman na lamang niya na ang itim na ambon ay mabigat at nakakatakot. Nang makitang muli ang pag-atake ni Xavion, tumakbo ang pag-iisip ni James, at lumitaw ang ceiling formation, na bumabalot sa airship ng iba't ibang lahi. Hindi ito makalusot ni Zevion, kahit na siya ay makapangyarihan. M malamig na umungol ang itim na anino. Ano ang magagawa sa akin ng nalalabing Porma Scion? Isang ilusyon na pares ng malalaking kamay ang lumitaw mula sa itim na anino at direktang inatake ang Porma Scion. Ang Phantom Claws ay tumusok sa Porma Scion at napunit ito. Ang porma sayon na nilikha ni James ay naging hindi mabilang na mga inscription at agad na nawala sa kadiliman. Kasunod nito, marahas na inatake ng ilusyonaryong mga kamay si James. Ang kanyang katawan ay pinalipad na parang bola, ang dugo ay bumubuhos sa madilim na kawalan. Sa airship, ang mga powerhouse at buhay na nilalang mula sa madilim na mundo ay napuno ng kawalan ng kakayahan at kawalan ng pag-asa. Nakatakdabang mapahamak ang madilim na mundo. Maraming buhay na nilalang ang tumayo, lumingon upang tingnan ang madilim na mundo sa likod ng Halcyon Road. Sa sandaling ito, lahat sila ay nasugatan at nawala ang kanilang mga kakayahan sa pakikipaglaban. Maging ang mga hindi nasugatan ay nawala na ng kakayahang lumaban. Hindi sila tugma sa hindi kilalang nilalang na ito. Patayin silang lahat. Walang iwanan na buhay, umalangaw-ngaw ang walang pakialam na boses. Oo, Panginoon ko. Kinawakan ni Zavion ang itim na longsword at marahas na umatake. Ang nakakatakot na sword energy ay nagpakita sa madilim na kawalan at nalaslas patungo sa airship. Nang bumaba ang sword energy, muling lumitaw ang silang formation at hinarang muli ang pag-atake. Papatayin muna kita, nagalit si Zavion matapos mablock ng maraming beses. Lumipad siya papunta kay James at sa isang iglap ay lumitaw sa harapan niya. Sa sandaling ito, isang misteryosong porma ang bumungad sa harap ni James. Ang porma na ito ay isinama ang siling formation na nagpahusay sa kapangyarihan nito. Si Xavion ay agad na seliado sa loob ng madilim na kawalan ng lumitaw ang porma Hindi siya makalusot sa formation kahit nataglay niya ang obsidian body at naabot na niya ang peak second stage ng transcendental bliss rank. Gayunpaman, maaari lamang siyang bitag ni James. Hindi niya kayang patayin si Xavion dahil hindi niya nagawang basagin ang obsidian body ni Xavion. Maaaring wala kang mataas na kaharian, ngunit mayroon kang ilang mga trick sa iyong manggas, mahinang nagsalita ang anino. Break. Habang umaalingaw-ngaw ang kanyang boses, isang itim na aura ang dumaan, patuloy na lumilipad at nagiging isang itim na longsword habang lumilipad ito. Inatake ng Longsword ang porma sayo ni James, nabasag ito sa nakikitang bilis. Sa sandaling masira ang porma sayon, ang itim na espada ay tumago sa katawan ni James. Muli siyang nasugatan, muli siyang nagbuga ng dugo. Sinamantala ni Xavion ang pagkakataong ito para gumawa ng hakbang laban sa mga powerhouse ng Dark World sa airship. Samantala, sa Howard Zone ng Dark World, isa sa sampung ipinagbabawal na zone ng panahong ito, maraming alamat ang dumami. Sinabi ng mga alingaw-ngaw na isang powerhouse ng Year's One Rank ang nagsil dito. Isang lalaki ang nakaupo sa isang lotus na posisyon sa tuktok ng espiritwal na bundok sa kailaliman ng Hour Zone. Siya ay may gusot na buhok, at ang kanyang katawan ay puno ng mga galos, na may itim na nana na patuloy na umaagos mula sa mga sugat. Sa sandaling ito, nakaramdam siya ng kung ano at tumayo. Agad na gumaling ang mga sugat niya. Ang lalaki, na natatakpan lang ng mga sugat at mukhang miserable, ay nagtransform sa isang guwapo at pambihirang lalaki sa isang iglap. Tumayo siya at sinilip ang pinakamalalim na bahagi ng Dark World, pagkatapos ay nawala sa lugar. Sa Halcyon Road, gumawa ng panibagong hakbang si Xavion. Ang mahabang espada sa kanyang kamay ay naging mabigat na sword energy. Maraming powerhouses mula sa dark world ang nasugatan at nawala ng kakayahan sa pakikipaglaban. Wala silang paraan para makaganti. Sa pagharap sa atake ni Xavion, pumikit sila at naghintay ng kamatayan. Bago bumaba ang nakakatakot na sword energy at akmang hahampasin ang airship, isang puting halo ang tahimik na lumitaw at hamarang sa pag-atake ni Xavion. Sa paglitaw ng puting halo, isang lalaking nakasuot ng puting roba ang nagkatawang tao sa madilim na kawalan. Nakaharap sa malayo sa lahat, tumayo siya habang nasa likod ang kanyang mga kamay. Napapalibutan siya ng puting ningning na nagbigay sa kanya ng banal at dalisay na anyo. Sino ka? Bahagyang nagbago ang mukha ni Zavion. Napasulyap kay Zevion ang lalaking nakaputing roba, at isang puting liwanag ang bumungad sa kanyang katawan, umatake kay Xavion. Tinamaan ng puting liwanag si Xavion, agad na nabasag ang ipinagmamalaki niyang obsidian body. Tumagos ito sa kanya na nagdulot ng mga pinsala at pinalipad siya. "You've crossed the line," sabi ng lalaki habang nasa likod ang kanyang mga kamay, nakatingin sa itim na ambon na umaanod sa harap ng misteryosong bituin. Bumalik ka sa pinanggalingan mo, umalangaw-ngaw ang boses niya. Isang walang hangganang aura ang lumabas sa kanya kasunod ng tunog. Pagkatapos, isang nakasisilaw na puting liwanag ang lumitaw mula sa loob niya, na liwanag ang madilim na mundo. Ilang saglit lang nakasilaw ang puting liwanag bago ito nawala. Saka lang nag-react ang lahat. Gayunpaman, ang misteryosong bituin, ang mga itim na anino, at maging ang lalaking nakasuot ng puting damit at si Xavion ay naglaho. Maraming powerhouses ang natulala. Nagkatinginan sila, hindi alam ang nangyari. Anong nangyayari? Anong nangyayari? Mukhang kumilos ang super powerhouse mula sa dark world at itinaboy ang hindi kilalang nilalang na ito. Ito ba ang Year's One Rank? Mayroon ba talaga tayong powerhouse sa ganitong ranggo na nakatago sa dark world? ilang sandali, maraming powerhouse ang nagpalitan ng bulong. Masyadong mabilis na bumaliktad ang takbo ng labanan. Isang powerhouse ang lumabas mula sa madilim na mundo at binago ang sitwasyon tulad ng lahat ng nabubuhay na nilalang ay naghihintay ng kamatayan. Wala ni isa sa kanila ang nakaintindi sa nangyari. Ang misteryosong bituin, ang masamang anino, at maging si Zevion ay nawala ng walang bakas. Sa langit, dahan-dahan bumaba at lumitaw sa airship ang matinding pinsalang si James. Sa sandaling lumapag siya, hindi na niya ito nakayanan pa. Siya ay bumagsak at nahimete. Ang ilang mga buhay na nilalang ay mananatili dito upang lumikha ng isang bagong mundo sa dulo ng Halcyon Road at mag-set up ng mga porma sayon para sa proteksyon. "Babalik ang iba," utos ni Landry. Nanatili ang dakilang elder ng Hagio Sect. Dinala niya ang ilang mga alagad mula sa sekta at ang iba mula sa iba't ibang lahi sa dulo ng Halcyon Road, habang ang iba ay bumalik. Malubhang nasugatan si James sa pagkakataong ito. Sa kabila ng paggamit ng obsidian body, agad itong nabasag, at napinsala ng itim na aura ang kanyang path genesis. Bukod pa rito, ang kwersahang pag-absorb ng ilang itim na aura ay nag-iwan sa kanya ng pansamantalang hindi mapino ang mga ito. Ang mga itim na aura ay gumagala sa loob niya at patuloy na napinsala ang kanyang katawan. Nakalotus position si James habang si Landry ay nakaupo sa likod niya sa isang kwarto sa airship. Inilagay ni Landry ang kanyang mga kamay sa likod ni James, sinusubukang iwaksi ang mga itim na aura sa pamamagitan ng circulate energy. Gayunpaman, tila matigas ang ulo nila, na ikinakabit ang kanilang mga sarili sa laman at buto ni James. Wala sa mga supernatural signature skills na ginamit ni Landry ang makapagpapatalsak sa kanila. Nakatuon lamang si Landry sa pagpapagaling sa mga sugat ni James dahil wala siyang solusyon. Ang mga sugat ni James ay gumaling bago siya bumalik sa hagyo sect. Tumingin siya kay Landry nang may pasasalamat at sinabing, Salamat, Mr. Landry. Bahagyang binawi ni Landry ang kanyang mga kamay at sinabing, No worries. Kung hindi dahil sa iyo, nilamon na ako ng itim na ambon. Higit pa rito, maaari ko lamang pagalingin ang iyong mga sugat, ngunit hindi ko maalis ang mga itim na aura sa loob ng iyong katawan. Sinuri ni James ang sarili. Ang mga itim na aura na nakapaligid sa kanya ay tila kayang sirain ang kawalan sa pamamagitan ng pag-wave ng kanyang kamay. Ipinikit niya ang kanyang mga mata, maingat niyang naramdaman ang mga itim na aura sa loob ng kanyang katawan. Sila ay kakaiba, walang anumang kapangyarihan o bakas ng landas, gayon paman, sila ay nagtataglay ng isang mahiwagang puwersa na kahit si James ay hindi maintindihan. Anong klaseng kapangyarihan ito? Kumunot ang nuo ni James. Tinangkal niyang paalisan ang mga ito gamit ang circulate energy. Gayun paman, ang mga itim na aura ay umiikot sa loob niya habang siya ay nagpapalipat-lipat ng kanyang enerhiya, at kahit na hindi niya maalis ang mga ito, Umiling si Landry, na nagpapahiwatig na siya ay clueless tungkol sa puwersang ito. Pagkatapos magnilay-nilay, sinabi niya, ito ay dapat na isang kapangyarihang nilinang ng mga buhay na nilalang mula sa dulo ng Halcyon Road, na siyang pinakamalalim na bahagi ng madilim na mundo, o mula sa iba pang mga mundo. Iba't ibang mundo ang naglilinang ng iba't ibang kapangyarihan. Mayroon ba talagang hindi kilalang mundo sa dulo ng Halcyon Road? Tanong ni James. Naging seryoso ang ekspresyon ni Landry nang sabihin niya, hindi ako sigurado. Nagpatuloy si James sa pagtatanong, ano ba talaga ang daanan ng Halcyon Road? Paliwanag ni Landry, the dark world is boundless. Ayon sa mga tala, walang buhay na nilalang o powerhouse ang maaaring tumawid sa madilim na mundo o umalis dito. Ang Halcyon Road ay isang special passage sa loob ng Dark World na nagpapaikli sa paglalakbay para sa isang tao na maabot ang pinakamalalim na bahagi ng Dark World. Ah, nakikita ko! Nagsimulang maunawaan ni James ang sitwasyon. Madali itong maunawaan, katulad ng isang taong gustong maglakbay sa malayong lugar. Gayunpaman, ang pagsunod sa mga nakasanayang pamamaraan ay maaaring tumagal ng kanilang buong buhay upang makarating doon. Ngayon, isang shortcut ang lumitaw, isang daanan na mabilis na nagtulak sa kanila patungo sa kanilang destinasyon sa kapansin-pansing kaunting oras. Hindi pa ako nakakapunta sa dulo ng Halcyon Road, iyon ay, ang pinakamalalim na bahagi ng Dark World, at hindi ko alam kung may iba pang mundo doon. Ang mapapatunayan ko ngayon ay may umiiral na mga buhay na nilalang na may kapangyarihang lampas sa ating pangunawa sa dulo ng daan na master nila ang isang hindi maintindihang path. Nang marinig ito, naging seryoso ang ekspresyon ni James. Siya ay nagmula sa hinaharap kung saan ang Ancerlos ay nabasag, at ang Halcyon Road ay nawala sa mga talaan ng kasaysayan. Wala siyang ideya kung ano ang eksaktong nangyari. Ano nga ba ang nangyari sa panahong ito? At saka, buhay ba o patay si Xavion? Nagtaksil siya at sinadya niyang patayin ang mga nasugatang powerhouse. Gayunpaman, lumitaw ang isang misteryosong powerhouse sa isang mahalagang sandali. Walang nakakaalam kung ano ang nangyari pagkatapos noon. Maging si James ay hindi matukoy kung buhay si Xavion. Ang airship ay mabilis na sumulong upang bumalik, sa lalong madaling panahon ay iniwan ang Halcyon Road habang binabagtas nito ang madilim na mundo. Nagtungo ito sa Ancerlos kung saan matatagpuan ang Hagios Sect. Bumalik ang airship ng Hagios Sect. Habang ang mga sugat ni James ay gumaling, isang misteryosong itim na ambon ang nanatili sa loob ng kanyang katawan. Bagamat ang ambon ay hindi nagdulot ng agarang pinsala, isang hindi komportable na pakiramdam ang nananatili dahil sa misteryoso at hindi makontrol na enerhiya na dumadaloy sa loob ni James. Sinubukan ni James ang lahat upang paalisin ito sa pagbalik sa Hagio Sect, ngunit walang paraan na napatunayang matagumpay. Pagkabalik, si James ay naatasan na manatili sa isang espiritual na bundok ng Hagio sect. Doon, nag-set up siya ng time formation sa paligid ng manor sa tuktok ng bundok at nilinang sa loob nito. Masyadong mababa ang kanyang cultivation realm. Sa kanyang pagbabalik sa pagkakataong ito, sinubukan niyang paalisin ng itim na ambon sa loob ng kanyang katawan habang inihihiwalay ang kanyang sarili upang mapahusay ang kanyang cultivation realm. Lingid sa kaalaman ni James, ang kanyang cultivation base ay umabot na sa rurok ng Consummation Holy Celestial Rank, na iwan siyang isang hakbang lamang mula sa Quasi Bliss Rank. James, gusto kang makilala ni Mr. Landry, isang boses ang nagmula sa labas ng manor. Naputol ang boses ni James sa paglilinang. Pinipigilan ng kanyang aura, tumayo siya, casual na tinanggal ang pagbuo ng oras, at naglakad palabas ng manor. Isang alagad ng Hagios sect ang nakatayo sa harapan. Sinabi niya na may bahagyang paggalang sa kanyang ekspresyon, James, hinihiling ni Mr. Landry ang iyong presensya sa pangunahing bulwagan. Sige, tumango si James. Pagkatapos, nawala siya sa lugar at muling nagpakita sa pangunahing bulwagan ng Hagios sect. Nang magpakita siya, marami na ang nagkukumpulan. Lahat sila ay mga pangunahing kapangyarihan ng sekta. Pagbati, Mr. Landry. Pinagsalikop ni James ang kanyang mga kamay. Makiupo ka. Ikanaway ni Landry ang kanyang kamay, at isang upuan ang lumitaw sa likuran ni James. Umupo naman si James. Tumingin si Landry kay James, ngumiti, at sinabing, James, walang takot kang tumayo laban sa mga hindi kilalang nilalang sa dulo ng Halcyon Road. Kung hindi dahil sa iyo, hindi mabilang na buhay na nilalang ang maaaring magdusa. Ang iyong makabuluhang kontribusyon sa ating sekta at sa madilim na mundo ay hindi napapansin. Pagkatapos ng mga talakayan sa maraming elder, nagkakaisang napagkasundoan na ikaw ay kwalipikadong yumako sa posisyon ng isang elder sa Hagio sect. Tumawa si James. Sa wakas, dumating na ang araw. Nangangahulugan ng pagiging elder ng Hagio sect na kwalipikado siyang linangin ang mas mababang kalahati ng mga primitive na inscription ng human race at obserbahan ang mga ipinagbabawal na inscription na nilikha ng primogenitor ng sekta. Salamat, Mr. Landry. Tumayo si James at pinagsalikop ang kanyang mga kamay. Congratulations, Mr. Caden. Sa pangunahing bulwagan, maraming mga powerhouse ng tao ang bumati sa kanya. Sa wakas ay nakuha ni James ang posisyon ng isang elder sa Hagio sect. Nabanggit ni Landry na ang mas mababang kalahati ng mga primitive na inscription ng human race ay ibibigay kay James kapag naabot niya ang posisyon na ito. Habang si James ay walang malasakit sa posisyon, siya ay sabik na makuha ang mga primitive na inscription. Mr. Landry, paano ang mas mababang kalahati ng mga primitive na inscription? Naiinip na tanong ni James. Napakainip mo, ha? Napabuntong hininga si Landry na may bakas ng kawalan ng magawa. Pagkatapos ay sinabi niya, sumunod ka sa akin. Bumaba siya mula sa harapan at lumabas ng main hall kasama si James na nakasunod. Si James ay ginabayan ni Landry at nakarating sa isang lugar sa likod ng main deck. Isang porma na maaaring hamarang sa lahat ng mga pagtatangka na usisain si Zen ay naset up dito, na ginagawang imposible para sa kahit na si James na makita kung ano ang nasa loob. Huminto si Landry habang nakarating sa harapan ng formation. Ang mas mababang kalahati ba ng mga primitive na inscription ng human race ay nasa loob ng formation? Tanong ni James. Well, sumulyap si Landry kay James at sinabing, actually, walang tinatawag na lower half. Ha! Natigilan si James. Nagbibiro ka ba? Hindi mo sinabi yun last time. Hinaplos ni Landry ang kanyang balbas, nakangiti habang ipinaliwanag niya, ang mga inscription na ipinanganak kasama ng human race ay tinatawag na mga primitive na inscription ng human race. Ang mga ito ay tinutukoy bilang ang itaas na kalahati. Ang lower half ay ang paglikha ng primogenitor of the human race pagkatapos niyang maunawaan ang mga primitive inscriptions ng human race noong siya ay isilang. Dahil ang pagkakaiba ng oras sa pagsilang ng mga primitive na inscription ng human race ay hindi makabuluhan, ito ay tinatawag na lower half. Sino ang primogenitor ng human race? Sino ang unang tao na ipinanganak sa Anserlos? Tanong ni James. Ito ay marami. Noong isilang ang ibang lahi, marahil ay isang buhay na nilalang lang ang lumitaw, ngunit iba ang human race. Sa kanilang pagsilang, isang grupo ng mga tao ang lumitaw bawat isa ay may iba't ibang mga base ng paglilinang. Gayunpaman, ang mas mababang kalahati ng mga primitive na inscription ng mga tao ay hindi nilikha ng pinakamalakas sa kanila. Ito ay nilikha ng isang tao na may karaniwang paglilinang, sagot ni Landry. Talaga, kumunot ang nuo ni James. Anong klaseng logic ito? Ang malakas ay hindi lumikha nito, ngunit ang mahina ang lumikha. Humalaklak si Landry at sinabing, ang lakas ay hindi nangangahulugang ang kakayahang maunawaan ang mga primitive na inscription, at ang kahinaan ay hindi nagpapahiwatig ng kakulangan ng kakayahang umunawa. Hindi na nagtanong pa si James. Hindi alintana kung sino ang lumikha nito, ang mas mababang kalahati ng mga primitive na inscription ay dapat magkaroon ng mga natatanging katangian, dahil sa pagtatalaga nito. Sa ngayon, gusto lang niyang makita kung ano ang hitsura ng tinatawag na lower half ng mga primitive inscriptions ng human race. Buksan mo ang formation dali, sabi ni James. Ican away ni Landry ang kanyang kamay at lumitaw ang isang Bitek sa Porma Sayon. Pagkatapos, inakay niya si James dito. Pagpasok pa lang nila sa Porma Sayon, isang siyam na palapag na tore ang nakita. Binabantayan ng ilang powerhouse ang harapan ng tore. Sa pintuan ng tore, nakaukit ang matengkad na mga karakter na nagbaspeleng ng aklatan ng Hagio sect. Itinuro ang tore sa harap, sinabi ni Landry, ito ang aklatan ng Hagio sect. Mayroon itong siyam na kaharian, bawat isa ay naglalaman ng ilang supernatural signature skills, kabilang ang mga primitive na inscription mula sa maraming primivals. Ang ikawalong kaharian ay kung saan nakaimbak ang itaas na kalahati ng ating lahi ng mga primitive na inscription. Kung tungkol sa ikasyam na kaharian, makikita rito ang ibabang kalahati ng mga primitive na inscription ng human race at ang forbidden inscriptions. Nakuha ko, bahagyang tumango si James. Sige, itinuro ni Landry ang silid aklatan sa harap at sinabing, bilang isang elder ng Hagiosec, kwalipikado kang pumasok. Maaari mong obserbahan at kahit nalinangin ang lahat ng mga supernatural signature skills doon. Sana ay maging kapaki-pakinabang sa iyo ang paglalakbay na ito sa library. Hindi nagatubili si James at humakbang pasulong. Mabilis siyang nakarating sa pintuan ng library at kinuha ang kanyang token. Ang token ay nagbuga ng mahinang kapangyarihan, at nang damaloy ang enerhiya sa pinto, agad itong bumukas. Bagamat bumukas ang pinto, hindi malinaw na nakita ni James ang eksena sa loob dahil puting liwanag lang ang nakikita niya. Naglakad siya palapit dito at dumaan sa puting liwanag. Biglang nagbago ang eksena sa harapan niya, at ang nakikita sa kanyang mga mata ay mga bundok, ilog, at lupa. Ito ba ang unang kaharian ng silid aklatan? Pinagmasdan ni James ang paligid. Ang kanyang zen ay tumagas upang ayskan ang lugar. Natuklasan niya na ang iba't ibang supernatural signature skills ay nakaimbak sa buong unang kaharian, kabilang ang body refinement supernaturals, swordsmanships, at mantras. Bagamat ang mga supernatural signature skill na ito ay itinuturing nakapansin-pansin sa labas ng mundo, hindi gaanong mahalaga ang mga ito para kay James. Kabisado niya ang primal mantra na nagpapahintulot sa kanya na pinuhin ang anumang supernatural signature skills na gusto niya. Ang unang kaharian ng aklatan ay naglalaman ng iba't ibang supernatural signature skills. Ang ilang mga disipulo ng Hagios sect ay nasa pag-iisa, na naglilinang sa loob ng espiritual na mga bundok. Ito ay ayon sa panuntunan ng sekta na nagbabawal sa mga disipulo na tanggalin ang supernatural signature skills. Pinayagan lamang silang magtanim sa loob ng silid aklatan. Pumunta si James sa pangalawang kaharian ng library. Pagdating, nalaman niya na ito ay naglalaman ng mga primitive na inscription ng mga ordinaryong lahi. Hindi sila itinuturing na advanced, at kahit na ang karaniwang disipulo ng Hagio sect ay madaling maunawaan ang mga ito. Pagkatapos ng ilang pagsasaalang-alang, nagpa siya si James na simula ng kanyang paglalakbay sa paglilinang sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga primitive na inscription na nakaimbak sa pangalawang kaharian ng aklatan. Sa isang pag-iisip, nagpakita siya sa tuktok ng isang espiritual na bundok. Sa gitna ng hangin ng summit, isang light barrier ang nagpakita ng mga primitive na inscription mula sa isang lahi. Sinimula ni James ang kanyang pag-unawa, hindi pinababayaan ang kanyang paglilinang sa proseso. Ang kanyang cultivation realm ay medyo mahina pa rin sa kasalukuyan, naabot lang niya ang Consummation Holy Celestial Rank at hindi pa siya nakakapasok sa Quasi Bliss Rank. Sa mga sumunod na araw, isinawsaw ni James ang kanyang sarili sa pag-unawa sa mga primitive na inscription sa buong aklatan. Kung minsan, nakatayo siya sa isang espiritual na bundok, lumilitaw sa isa pa sa iba't ibang panahon. Nakatayo man o nakaupo sa isang lotus na posisyon, humalili siya sa pagitan ng pagmumuni-muni at pagmumuni-muni, ang kanyang figure ay kumalat sa ikalawang kaharian ng silid-aklatan. Sa paglipas ng panahon, pinagkadalubhasaan ni James ang lahat ng primitive na inscription na nakaimbak sa pangalawang kaharian ng aklatan. Ngayon, nagpatuloy siya sa ikatlong kaharian. Ang mga primitive na inscription na nakaimbak sa ikatlong kaharian ay mas advanced kaysa sa mga nasa pangalawa. Habang naiintindihan ni James ang higit pang mga inscription, isinama niya ang mga ito sa kanyang porma sayon. Sa bawat karagdagang primitive na inscription na isinama sa pagbuo, ang kapangyarihan nito ay lumakas. Lingid sa kaalaman ni James, umunlad siya mula sa pangalawang kaharian hanggang sa ikapitong kaharian ng silid aklatan. Kabisado niya ang mga primitive na inscription ng iba't ibang lahi na nakolekta ng Hagiosect. Bilang pangunahing sekta ng human race, ang Hagios sect ay mahalagang nakalap ng mga primitive. One third. Na inscription ng lahat ng lahi sa dark world. Sa oras na maabot ni James ang ikapitong kaharian, nilinang niya ang mga primitive na inscription ng lahat ng lahi sa madilim na mundo. Ang mga primitive na inscription ng bawat lahi ay malalim at masalimuot, kadalasang nangangailangan ng habang buhay para sa ganap na pag-unawa. Ang pagkakaroon ng dalubhasa sa mga primitive na inscription ng human race at pagkakaroon ng lahat ng pangkalahatang inscription sa madilim na mundo, ang paglinang sa mga inscription ito ay hindi na isang mahirap na gawain para kay James. Sa panahong ito, ang kanyang cultivation realm ay hindi sinasadyang sumulong mula sa tuktok ng consummation holy celestial rank hanggang sa peak late stage ng quasi-bliss rank. Few. Sa ikapitong kaharian ng silid aklatan, tumayo si James at huminga ng malalim. Naramdaman niya ang kanyang cultivation level at ang kapangyarihan sa loob ng kanyang katawan. Naabot ko na sa wakas ang tuktok ng quasi bliss rank, isang hakbang lang ang layo mula sa transcendental bliss rank. Naintindihan ko na ang mga primitive na inscription ng iba't ibang lahi na inimbak ng Hagiosect at muling ginawang perpekto ang pagbuo. Ang susunod na hakbang ay bisitahin ang ikawalo at ikasyam na kaharian ng aklatan. Tumayo si James at umalis patungo sa ikawalong kaharian ng silid aklatan. Naabot ni James ang dulo ng ikapitong kaharian ng silid aklatan, kung saan ang isang CPI ay humantong sa ikawalong kaharian. Nang makarating sa daanan, inilabas niya ang kanyang nakatatanda na token. Isang bakas ng kapangyarihan ang lumabas mula sa token at pumasok sa daanan. Pumasok si James nang bumukas ang daanan. Sinundan niya ang daanan at narating niya ang ikawalong kaharian ng silid aklatan. Ang kaharian na ito ay nag-imbak sa itaas na kalahati ng mga primitive na inscription ng human race. Ang ikawalong kaharian ay maliit, mas katulad ng isang espasyo na may isang espiritual na bundok lamang. Lumulutang sa gitna ng hangin sa itaas ng tuktok ng bundok ay isang sinaunang balumbon. Isang babae ang nakaupo sa isang lotus na posisyon, nakasuot ng pulang damit na may itim na buhok na lumubog sa lupa. Napapaligiran siya ng mga umiikot na mystical inscriptions. Ang itaas na kalahati ng mga primitive na inscription ng human race ay lumutang sa kanyang harapan, at ang mga mahiwagang karakter ay nagpakita sa pagbukas ng scroll. Bagamat simple, ang mga karakter na ito ay naglalaman ng kapangyarihan ng mga mahiwagang panuntunan. Naiintindihan ng babae ang mga primitive na inscription ng human race, at siya lang ang nasa ikawalong kaharian. Si James ay kumislap at nagpakita sa tuktok ng espiritual na bundok. Nang maramdaman ang aura ng babae, nalaman niyang isa itong super powerhouse, kahit nasa sa ikalimang yugto ng Transcendental Bliss Rank. Pinagmasdan ni James ang mga inscription na nakapalibot sa babae. Ito ang mga primitive na inscription na ipinakita niya, ngunit naiiba ang mga ito sa mga naintindihan niya. Itinuring sila ng babae bilang mga patakaran. Mali ang ginagawa mo, paalala ni James. Ham! Kuminto ang babae, nalipat ang tingin kay James na nasa harapan niya. Ang sinaunang balumbon sa kanyang harapan ay nagsara, at ang mga inscription na nakapalibot sa kanya ay naglaho ng mapansin niya. Sinulyapan niya si James, nakita niya ang kanyang cultivation realm, at kumunat ang nuunang mapagtantong nasa quasi-bliss rank lang siya. Anong alam mo? Ang mga primitive na inscription ng ating lahi ay hindi ka walang malalim. Pagkatapos ng mga taon ng pag-unawa, napakamot na lang ako. Hindi mo pa naabot ang transcendental bliss rank. Paano mo maiintindihan ang lalim ng mga sinaunang inscription ng ating lahi? Pagkasabi nito, hindi niya pinansin si James. Sa isang pag-iisip, ang sinaunang balumbon sa kanyang harapan ay muling nabuksan at ang mga karakter ay muling lumitaw. Ito ang pinaka-simple at pinakaprimitive primitive na mga inscription. Sila ay simple at hindi kumplikado at walang mga pagbabago. Gayunpaman, habang binubuksan ng babae ang sinaunang balumbon, hindi maintindihan ni James ang mga karakter na ipinakita mula rito. Gayunpaman, naintindihan na niya ang primal mantra at ang mga primitive na inscription ng human race. Hindi agad umalis si James. Sa halip, umupo siya sa tabi niya na naka-lotus position. Sa iyong pag-unawa, ano ang mga primitive na inscription ng ating lahi? Tanong ni James. Sinulyapan ng babae si James at sinabing, "Ang mga primitive na inscription ng ating lahi ay ang pangkalahatang balangkas ng lahat ng inscription sa madilim na mundo." Bagamat simple, kinakatawan nila ang pagiging simple ng sukdulang landas. Ang bawat inscription ay naglalaman ng mahiwaga at hindi mahuhulaan na mga landas na nagpapahirap sa ganap na pag-unawa sa mga ito. Ang mga simpleng inscription ay naging komplikado mo. Ikanaway ni James ang kanyang kamay, at isang inscription ang nabuo. Isa ito sa mga primitive na inscription ng isang partikular na lahi sa dark world. Sige, bibigyan kita ng maikling aralin ngayon. Tignan mong mabuti, sabi ni James. Sa ilalim ng impluensya ng kanyang zen, ang misteryoso at komplikadong inscription ay agad na nagbago at nahati sa hindi mabilang na mga inscription, patuloy na nasira hanggang sa ito ay naging bilyon-bilyong mga karakter. Sa wakas, nabago ito sa pinakapangunahing primitive na inscription. Ang tinatawag na pangkalahatang mga inscription sa balangkas ay nangangahulugan na ang lahat ng mga primitive na inscription ng lahat ng lahi ay maaaring hatiin sa pinakasimpling mga inscription ng tao. Ang mga ito ay maaari ng ipahiwatig sa mga inscription ng anumang lahi, kahit na sa anumang nais na mga inscription nang masaksihan ng tagpong ito, namangha ang babae. Nakabisado mo ba talaga ang mga primitive na inscription ng ating lahi? Kalmadong sagot ni James, oo naman. Tingnan ang mga inscription na ito. Hindi ba sila kasing simple at kasimple ng mga primitive na inscription ng ating lahi? Maaari kong ipakita ang anumang uri ng inscription na ipinangalan mo para sa iyo. Napanganga ang babae kay James. Pagkaraan ng ilang sandali, sinabi niya, ipakita sa akin ang landas ng mapangwasak na kapangyarihan. Hehe, simple lang. Isang mahinang ngiti ang isinagot ni James. Kasunod nito, ang mga primitive na inscription na ito ay patuloy na nagsanib, na nagiging mas komplikado pagkatapos ng pagsasanib. Kasunod nito, sinimulan ng mga inscription ang kanilang pangalawang pagsasanib, pagkatapos ay pangatlo, at hindi mabilang na beses. Hindi mabilang na mga pagbabago ang naganap pagkatapos ng hindi mabilang na mga pagsasanib, sa huli ay nagresulta sa isang kumpletong landas na kumakatawan sa pagkawasak na naglalaman ng isang napakalaking nakakatakot na mapangwasak na kapangyarihan. Ang Destruction Path ay nagtataglay na ngayon ng kapangyarihan ng Quasi Bliss Rank. Kung ito ay lilito sa labas ng mundo, ito ay sapat na upang lipulin ang maraming mga rehiyon. Ipinakalat ni James ang ipinahayag na landas ng pagkasira. Sino ka? Gulat na napatingin ang babae kay James. Ilang taon na siyang lihim dito at walang kamalay-malay sa mga pangyayari sa labas ng mundo, lalo pa ang anumang bagay tungkol kay James. Matagal na akong nagtanim sa lugar na ito at hindi pa kita nakikita dito sa panahong ito. Paano mo natutunan ang mga primitive na inscription ng ating lahi? Tanong niya. Sino ka? Tanong ni James. Sumulyap ang babae kay James at mahina hong sumagot, ako si Hershey Frewin, isang elder ng Hagio sect. Walang narinig tungkol sa iyo. Umiling si James. Ako ay isang elder ng Hagio sect din. Maaari kang magpatuloy. Mananatili ako sa ikasyam na kaharian ng silid aklatan upang makita kung ano ang hitsura ng ibabang bahagi ng mga primitive na inscription ng ating lahi at ang mga forbidden inscriptions ng sekta. Wait, tawag ni Hershaya. Ham. Nilinggan siya ni James at nagtanong, may iba pa ba? Thump. Napaluhod bigla si Hershia sa lupa. Ang hindi inaasahang eksenang ito ay nahuli kay James. Nagulat siya, at pagkatapos ay nagtanong, anong ginagawa mo? Pakiusap tanggapin ang aking busog, guro, sabi ni Hershia. Pagkatapos, dumampi ang kanyang nuo sa lupa. Guru, Kailan ako pumayag na kunin ka bilang aking alagad? Bukod dito, isa kang Transcendental Bliss Rank Powerhouse, malamang na nasa ikalimang yugto. Nasa quasi Bliss Rank lang ako. I'm not qualified to be your master, sagot ni James. Nakaluod sa lupa, nagsalita si Hershaya, ang antas ng paglilinang ay hindi lamang ang sukatan ng lakas. Naunawaan mo ng lubusan ang mga primitive na inscription ng ating lahi. Kaya lang, qualified ka na maging master ko. Mangyaring tanggapin ako bilang iyong disipulo, guru. Napaisip si James nang makita ang isang powerhouse ng Transcendental Bliss Rank na lumuhad sa harap niya. Pagkatapos, tinanong niya, ano ang antas ng iyong paglilinang? Bagamat nakaramdam siya ng isang magaspang na ideya, may ilang paglihis sa perception ni James dahil hindi pa siya nakakapasok sa Transcendental Bliss Rank. Sumagot si Hershia, nasa peak fifth stage ako ng Transcendental Bliss Rank, isang hakbang na lang mula sa ikaanim na yugto. Kahanga-hanga, sabi ni James at binigyan siya ng thumbs up. Ang sect leader ng Hagios sect ay nasa ika na yugto pa lamang. Muntik mo na siyang maabutan. Landry Zimar. Bakas sa mukha ni Hershaya ang pagkadismaya. Sinabi niya, ang kanyang seniority ay mas mababa sa akin, kahit na ang kanyang cultivation base ay mas mataas kaysa sa akin. Isa ako sa unang batch ng mga buhay na nilalang na ipinanganak sa ancestral site ng human race. Ah, mangyaring tumayo at sabihin sa akin ang higit pa. Biglang naging interesado si James. Tumayo si Hershaya at pagkatapos ay umupo sa isang lotus na posisyon sa lupa, kasama si James na nakaupo sa tabi niya. Sabi mo isa ka sa unang batch ng mga buhay na nilalang na ipinanganak sa ancestral site ng human race. Ibig sabihin isa ka sa primogenitor ng human race. Tanong niya, marahang tumango si Hershaya at sinabing, masasabi mo yan. Gayunpaman, ang mga tao ay hindi umaasa sa pagsasama para sa pagpaparami. Ang mga tao ay palaging ipinanganak sa loob ng ancestral site ng human race. Hanggat ang isang tao ay ipinanganak sa ancestral site, maaari silang ituring na isang primogenitor. Sa pagkakaalam ko, marami ng pangkat ng mga tao ang ipinanganak sa ancestral site sa ngayon. Si James ay nakikinig ng mabuti. Nag-curious siya sa mga kaganapang nangyayari sa ancestral site ng human race. Sa mga unang batch na primogenitor ng human race, sino ang pinakamalakas, at sino ang lumikha sa lower half ng mga primitive na inscription ng human race? Tanong niya, bahagyang umiling si Hershaya, Hindi ko alam kung sino ang pinakamalakas. Matapos ipanganak ang unang pangkat ng mga tao, naiintindihan nilang lahat ang mga primitive na inscription na kasama ng kanilang hitsura. Ang ilan ay nahawakan ng ilang bahagi, habang ang iba ay hindi naiintindihan. Kung sino ang gumawa ng lower half, hindi rin ako sigurado. Ang panahon ba kung kailan isinilang ang lahi ng tao ay panahon ng pinagmula ng madilim na mundo, na siyang katapusan ng ilog ng panahon? Tanong ni James. Sagot ni Hershire, hindi ako sigurado. Noong isinilang ako, nagsecluded ako sa ancestral site sa loob ng ilang panahon. Paglabas ko, medyo matagal na ang lumipas. Binanggit ni Hershey ang ilang bagay tungkol sa ancestral site ng human race. Sa kabila ng pagiging isa sa mga unang taong isinilang sa ancestral site, hindi niya alam ang maraming bagay. Dapat kilala mo ang primogenitor ng Hagios sect, ang powerhouse na sumulat ng forbidden inscriptions ng sekta, muling tanong ni James. Oo, kilala ko siya. Nasaan siya ngayon? Wala akong ideya. Maraming tanong si James, ngunit hindi masagot ni Hershey ang marami sa kanila. Sinabi ko na ang lahat ng nalalaman ko. Sinulyap niya si James at nagtanong, "Hindi ka pa nakakapunta sa library? Pero na-master na -master muna ang mga primitive inscriptions ng human race. Isa ka ba sa unang batch ng mga taong ipinanganak sa ancestral site?" Umiling si James. "Hindi, ako ay mula sa walang katapusang edad, Mamaya." Ham, bahagyang natigilan si Hershaya. Sinubukan niyang maramdaman si James at nakita niya ang karma power sa loob niya. Gayunpaman, ang kanyang katawan ay naglalaman ng kasaganaan ng mga itim na aura na nagtataglay ng hindi kilalang puwersa, na tumaob sa karma power at naging dahilan upang hindi niya ito mapansin sa una. Saan ka man ang galing o saang panahon ka nang galing, tinanggap na kita bilang aking guro. Mula ngayon, ikaw na ang aking guro, pahayag ni Hershire. Wala akong gaanong gagabay sa iyo, tanging ang mga primitive na inscription ng human race, sabi ni James. Tama na! Pupunta ako sa Ninth Realm, sagot ni Hershaya. Walang masyadong sinabi si James. Tumayo siya at naglakad patungo sa Ninth Realm ng library. Di nagtagal, dumating siya at natagpuan ang dalawang espiritual na bundok sa loob ng kaharian. Sa mga bundok na ito, masikap na inuunawa ng dalawang hajiosek powerhouses ang mga inskripsyon na nakatala rito. Sa isang pag-iisip, lumitaw si James sa isa sa mga bundok. Nakaupo noon ang isang matandang nakasuot ng kulay abong damit, hindi gumagalaw na parang estatwa. Sa harap niya ay lumutang ang isang sinaunang balumbon. Lumapit si James at kinuha ang scroll. Sa pagkakataong iyon, bahagyang iminulat ng matanda ang kanyang mga mata at tumingin kay James. Brad, ito ang mas mababang kalahati ng mga inscription ng human race. Hindi ka pa nakakapasok sa Transcendental Bliss Rank, kaya hindi mo sila maintindihan. Hindi ito ang lugar para sa iyo. Bumalik ka, boses ng matanda. Napatingin si James sa matanda. Ang kanyang aura ay katulad ng kay Hershaya, isang powerhouse sa ikalimang yugto ng Transcendental Bliss Rank, sino ang nagsabing hindi ko maintindihan? Bahagyang nagsalita si James, sa kabinuksan ang sinaunang balumbon sa kanyang kamay. Sa pagbukas ng scroll, nagsimulang magbunyag ang mga mahiwagang karakter. Tinitingnan niya ang mga primitive na inscription ng human race, na siya ring pinakasimpleng anyo ng mga inscription. Noon lang, nagsimulang mag ang mga inskripsyon iyon. Habang sila ay pinagsama at muling pinagsama, ang mga inscription iyon ay nagpakita ng kaalaman sa ilang mga kasanayan sa pagpirma. Narinig ni James ang tungkol sa kung paano ang mga paraan ng paggamit at pagsasama ng mga inscription mula sa unang bahagi ay naitala sa ikalawang bahagi. Sa pamamagitan ng pagmamasid sa mga pagbabago sa mga inscription, masasabi ni James na ang isang superior na magsasaka ay lumikha ng mga kasanayang ito sa pag-sign pagkatapos ng mastering ang mga primitive na inscription ng human race. Ang mga kasanayan sa lagda na inilarawan sa ikalawang bahagi ay maaaring magdulot ng nakamamatay, makapangyarihang mga epekto. Gayunpaman, dapat munang makabisado ng isang tao ang mga primitive na inscription ng human race upang matutunan at may ang mga kasanayang ito. Gayunpaman, sa pamamagitan ng kaalaman sa mga primitive na inscription ng lahi ng tao, makakamit ng isang tao ang isang mas mahusay na pag-unawa sa mga primitive na inscription ng ibang mga lahi at ang kaalaman sa mga landas. Sa pinagsama-samang kaalamang iyon, ang taong iyon ay maaaring magpatuloy upang lumikha ng kanilang sariling kasanayan sa pagpirma. Ang mga kasanayan sa lagda na naitala sa scroll na ito ay ituturing na hindi gaanong mahalaga. Mabilis na sinulyapan ni James ang scroll. Pagkatapos, ibinalik niya iyon sa matandang lalaki at patagang sinabi, walang espesyal na nakasulat dito. Maaari mo itong ibalik. Ibinuka ng matanda ang kanyang bibig para magsalita, ngunit nag-teleport si James at nawala sa lugar. Sa isang iglap, nagpakita si James sa isa pang espiritual na bundok. Nakikita niya roon ang isa pang magsasaka ng tao mula sa Hagios sect. Nakaupo rin sa lupa ang matandang lalaki na may nakalagay na scroll sa harap niya. Masasabi ni James na ang mga ipinagbabawal na inscription na nilikha ng tagapagtatag ng Hagios sect ay malamang na naitala sa balumbon na iyon. Nauna si James at kinuha ang scroll. Habang binubuklat niya ang balumbun, ang mga mahiwagang titik ay lumutang sa itaas ng balumbun sa harap ng mga mata ni James. Ang mga liham na ito ay katulad ng nakita ni James sa gate ng palasyo pabalik sa pinakamalalim na bahagi ng Halcyon Road. Ang pagkakaiba lang ay sa pagkakaayos ng mga letra. Pagkatapos niyang tingnan ang mga titik, inilagay ni James ang scroll pababa sa orihinal nitong lugar. Kung noon pa man, magiging interesado si James sa pag-aaral at pag-decipher ng mga ipinagbabawal na inskripsyon na ito. Gayun pa man, natutunan niya ang mga primitive na inscription ng lahat ng iba't ibang lahi mula sa madilim na mundo pagkatapos pumasok sa aklat ang ito. Sa kanyang panibagong kaliwanagan sa larangang ito ng kaalaman, magiging medyo madaling gawain para kay James na magdisenyo at lumikha ng mga inskripsyon na katulad ng mga ipinagbabawal na inskripsyon. Sa makatuwid, hindi nakita ni James ang pangangailangan na pag-aralan ng anumang mga bagong inscription sa sandaling ito. Sa halip, dapat tumuon si James sa paglikha ng kanyang mga natatanging inscription at landas sa pamamagitan ng paggamit ng lahat ng kaalaman na kanyang naipon. Kailangan niyang makabisado ang mga kapangyarihang ito. Pagkatapos noon, kakailanganin niyang pagbutihin ang kanyang cultivation rank at mga kapangyarihan upang mailabas ang buong kapangyarihan ng kanyang mga inscription. Bagamat ang mga bagay na natagpuan sa ikasyam na antas ng aklatan ng Hajyo sect ay lubhang nakakaintriga, si James ay walang aktual na pangangailangan para sa mga ito. Hindi nagtagal, umalis siya sa ikasyam na antas at bumalik sa ikawalong antas ng silid aklatan. Nakita ni James si Hershey pagdating niya sa level na iyon. Napangiti ng mahina ang ginang at sinabing, Guru, tapos na po ako sa aking pagsasanay. Pwede tayong umalis anumang oras. Sige. Nagpa siya si James na isama si Hershey dahil magagamit niya ang tulong nito para sa susunod niyang misyon. Pagkalabas ng library, binalak ni James na subibayan si Xavion at alisin ito. Noon lamang siya makakapaglakbay pabalik sa kasalukuyang panahon at makauwi. Gayunpaman, walang impormasyon si James tungkol sa kasalukuyang kinaroroonan ni Xavion. Binalak niyang bisitahin ang pinakadulo ng Halcyon Road para maghanap ng mga pahiwatig sa kinaroroonan ni Xavion. Gayun din, umaasa si James na makilala ang superior cultivator na kanilang nadatnan sa Halcyon Road dati. Pinipigilan ng lalaking iyon ang misteryosong bituin at anino. Maaaring alam niya ang kinaroroonan ni Xavion dahil malamang na kinuha si Xavion ng hindi kilalang anino. Si James ay hindi masyadong nag-aalala tungkol sa makapangyarihan, misteryosong anino dahil ang mga karampatang magsasaka mula sa panahong ito ay makakayanan ito. Ang kanyang pangunahing at tanging target ay si Xavion, na ang pagkakaroon ay isa pa malaking banta. Lumabas ng library si na James at Hershia. Si James ay gumugol ng maraming oras sa kanyang pagsasanay sa loob ng kaharian na iyon, lalo na sa pagmaster ng mga primitive na inscription ng lahat ng mga lahi na umiiral sa dark world. Sa paglabas niya sa silid aklatan at tinanggal ang pagbuo ng oras, nakita ni James na maraming pop ang dumaan sa labas ng mundo. Sa sandaling iyon, ang pinuno ng Hagios Sect, si Landry, ay nagkatawang-tao ilang hakbang ang layo kay James. James, nakangiting bati ni Landry. Tumigil siya sandali nang makita si Hershaya na sumusunod sa likuran ni James. Pagkatapos, nakangiti niyang sinabi, "Elder Hershaya, natapos mo na rin ba ang iyong pagninilay-nilay?" "Ma'am," bahagyang tumango si Hershaya. "Mr. Landry, tanong ni James, may nangyari ba habang wala ako sa library?" Nagpakita ba si Xavion sa panahong iyon? Nagsalubong ang kilay ni Landry. Maraming mga insidente ang nangyari sa Dark World noong huling ilang entrepok. Gayunpaman, wala akong natanggap na anumang balita tungkol sa kasalukuyang kinaroroonan o aktibidad ni Xavion. Ano ang nangyari sa panahong ito? Tanong ni James. Sumagot si Landry, may isang taong nagsimula ng isang lihim na organisasyon at nagsimulang pumatay ng mga bihasang magsasaka na kabilang sa iba't ibang lahi. Nagdadala sila ng digmaan at kaguluhan sa dark world. Ipinagpatuloy niya, ang Hagio sect ay gumawa ng ilang mga pagtatangka upang lipulin ang masamang organisasyong ito. Gayunpaman, dati pa lang namin nalipol ang ilan sa kanilang mga regular na miyembro. Hindi namin naalis ang alinman sa kanilang mahahalagang miyembro. Isang malalim na pagsimangot ang nagsalubong ng mga kilay ni Landry. Hanggang ngayon, wala pa rin kaming impormasyon tungkol sa hitsura o background ng pinuno ng lihim na organisasyong ito, ang Moro Sect. Lahat ng tungkol sa organisasyong ito ay nababalot pa rin ng misteryo. Hindi ako sasali sa isyong ito dahil hindi naman ako dapat nakikialam sa mga pangyayaring nangyayari sa panahon mo. Ang aking pangunahing prioridad ay ang lipulin si Xavion, na nagmula sa parehong panahon tulad ko. Huminto si James at nagtanong, kilala mo ba kung sino ang lalaking nakasuot ng puting robe na lumabas sa Halcyon Road? Umiling si Landry. Hindi, ngunit masasabi kong ang lalaki ay malamang na umabot sa Year's One Rank. Nagsalubong ang kilay ni James. Kung walang anumang impormasyon tungkol sa lalaking naka-white robe, mahihirapan si James na hanapin siya. Dahil dito, hindi niya mahahanap si Xavion. Susubukan kong tumingin sa dulo ng Halcyon Road, declare ni James. Sige, sagot ni Landry. Guru, sasama ako sa iyo, panimula ni Hershire. M. Master. Nauutol si Landry nang marinig ang kanyang sinabi. Kabilang si Hershey sa unang batch ng mga tao na umiral sa ancestral site, tulad ng tagapagtatag ng Hagio sect. Alam iyon ni Landry. Nagulat siya nang marinig ni Hershey ang pagtawag kay James bilang kanyang amo. Sa kabila ng gulat na reaksyon ni Landry, nagteleport si James at Hershey at muling lumabas sa labas ng universo kung saan matatagpuan ang Hagio sect. Lumabas sila sa Ansralo at dumating sa malawak na kadiliman. Hershaya, nakarating ka na ba sa dulo ng Halcyon Road? May alam ka ba tungkol sa lugar? Meron, pero hindi ko pa na-explore ng gusto ang lugar. Isa pa, hindi ko masasabi kung may mga bagong lugar o espasyo sa kabila ng gilid ng Dark World o Halcyon Road. Hindi ako nagkaroon ng pagkakataong pumunta at mag-explore sa kabila ng mga hangganan ng Dark World, sabi ni Hershaya. Kahit na ang isang miyembro ng Human Races Primogenitors tulad ni Hershaya ay hindi kailanman naglakbay sa mga lupain sa kabila ng Dark World hindi siya sinubukan ni James na pilitin siya para sa higit pang mga sagot. Ang dalawa sa kanila ay mabilis na naglakbay sa espasyo ng madilim na mundo. Pakiramdam ko ay mahabang panahon na ang lumipas nang dumating silang dalawa sa labas ng pasukan sa Halcyon Road. Pumasok si James sa daanan ng walang kaunting pag-aalinlangan. Noong nakaraan, halos hindi maituwid ni James ang sarili habang nasa loob ng espasyong iyon. Gayunpaman, maaari na siyang humarap ng maayos laban sa napakalaking pressure sa Halcyon Road. Hindi nagtagal, narating nila ang lugar kung saan nakipagsagupaan si James at ang iba pang mga magsasaka sa kakaibang bituin. Huminto si James sa lugar na iyon. Anong mali? Bakit ka huminto? Tanong ni Hershaya. Itinuro ni James ang isang tiyak na direksyon. Nakita namin ang mga hindi kilalang nilalang sa lugar na iyon noong huling pagkakataon. Sinubukan ng lahat ng nangungunang magsasaka mula sa madilim na mundo na pigilan ang mga nilalang na iyon ngunit hindi ito nagtagumpay. Maging si Landry, isang cultivator sa ika-anim na yugto ng Transcendental Bliss Rank, ay agad na nadaig. Kung hindi dahil nagpakita ang isang misteryoso, makapangyarihang magsasaka sa oras na iyon, isang kakilakilabot na kapalaran ang maaaring dumating sa madilim na mundo. Ibinaling ni James ang kanyang mga mata kay Hershire. Napakatagal mo na. Wala ka bang narinig tungkol sa mga hindi kilalang nilalang na naninirahan sa dulo ng Halcyon Road? Sagot ni Hershaya, matagal na akong nabubuhay ngayon. Ipinanganak ako na may mahina, hindi kapansin-pansin paglilinang, kaya nanatili ako sa loob ng ancestral site upang sanayin at pahusayin ang aking mga kapangyarihan. Kahit na pagkatapos na maitatag ang Hadyo Sect, ginugol ko ang halos lahat ng oras ko sa pagsasagawa ng closed door meditations. Sa makatuwid, hindi ako masyadong alam tungkol sa mga nangyayari sa labas ng mundo. Nakikita ko, dahan-daang tumango si James at pinagmasda ng paligid. Dahil walang anumang mga landas na umiiral sa espasyong iyon, hindi na muling ni James ang mga eksena noong araw na iyon sa pamamagitan ng pagmamanipula ng mga landas. Sa halip, maaari lamang umasa si James sa kanyang mga alaala at i conjure ang mga eksenang iyon sa pamamagitan ng paggawa at pagmamanipula ng mga landas mismo. Habang nag si James ng isang imahe na nagpapakita ng mga eksena noong araw, napagmasdan ni Hershaya ang mga pangyayari. Siya yun. Bulalas ni Hershaya nang makita niya ang lalaking nakaputing roba. Sa sandaling lumitaw ang lalaki at nagsabi ng ilang mga salita, ang lahat ay naging puti sa imahe. Habang kumukupas ang nakakasilaw na puting liwanag, nakita nilang wala na ang misteryosong bituin, Anino, at si Xavion. Tumigil sa paglalaro ang mga eksena sa sandaling iyon. Tumingin si James kay Hersheya at nagtanong, "Nakilala mo na ba ang lalaking iyon dati?" Tumango si Hersheya. "Ma'am, nakita ko na siya sa ancestral site dati. Noon, nakapasok lang ako sa Celestial Rank." ngunit ang lalaking ito ay isa ng Transcendental Bliss Rank Cultivator. Gayunpaman, hindi ko masabi kung aling yugto ng Transcendental Bliss Rank ang kanyang nakamit. Gayunpaman, ang kanyang kapangyarihan noong panahong iyon ay higit na nakahihigit kaysa sa akin sa kasalukuyan. Napakakapaki-pakinabang na impormasyon iyan, sagot ni James, babalik tayo at babalik sa ancestral site. I'll check the place by recreating the past scenes to find out who this man is and where he is right now. May ilan akong itatanong sa kanya. Ang mga landas ay umiral sa ancestral site, at lahat ay naitala sa kanila. Gaano man katagal ang lumipas, kayang manipulahin ni James ang mga landas na umiiral sa paligid upang muling likhain ang anumang mga pangyayaring nangyari sa nakaraan. Oo naman, bahagyang tumango si Hershire. Sino bang may sabing makakaalis ka agad? Isang boses na may malamig na tono ang umalangawngaw sa kalawakan. Lumingon na James at Hershaya at tumingin sa paligid nila. Sa isang iglap, mahigit isang daang magsasaka ang nagkatotoo at napalibutan ang mag-asawa. Ang mga lalaking iyon ay nakasuot ng itim na maskara at itim at mahabang damit. Ang kanilang mga maskara ay gawa sa mga espesyal na materyales na ginawa silang ganap na hindi malalampasan sa Zen. Medyo malakas ang mga lalaking ito. Kailangan mong mag-ingat. Napansin ni Hershey ang aura ng mga lalaking iyon na nakapaligid sa kanila at mabilis na pinaalalahanan si James. Inilabas din ni James ang kanyang Zen at naramdaman na ang mga cultivator na iyon ay umabot na sa Transcendental Bliss rank. Napakarami na bang Transcendental Bliss rank cultivator sa panahong ito? Nagsalubong ang kilay ni James. Marami na siyang natutunan tungkol sa mundong ito pagkatapos mabuhay sa panahong ito sa loob ng mahabang panahon. Isa sa mga ito ay ang mga nasa Transcendental Bliss Rank ay itinuturing na mga elite cultivator sa oras na ito. Isa o dalawa lamang sa mga magsasaka na ito ang matatagpuan sa mga makapangyarihan, itinatag na mga grupo at organisasyon. Gayunpaman, nakikita ni James ang hindi bababa sa isang daang Transcendental Bliss Rank cultivator sa harapan niya sa ngayon. Sino ang mga taong ito? Napatingin si Hershey sa direksyon ni James. Nagkibit-balikat si James. Paano ko malalaman? Hindi ka ba nila hinahabol? Akala ko hinahabol ka nila. Nag-usap silang dalawa sa pananahimik na boses habang napapaligiran sila ng mga lalaking iyon. Galing ba sila sa Moro Sect? Malakas na nag-isip si James habang bahagyang pinagmamasdan ni Hershey ang mga lalaking iyon. Tila may napansin siyang kakaiba. May kakaiba sa aura nila. Ganun ba? Anong napansin mo sa aura nila? Tanong ni James. Sabi ni Hershaya, mukhang hindi pa talaga naabot ng mga lalaking ito ang antas ng Transcendental Bliss Rank. Malamang nagumamit sila ng isang uri ng lihim na sining upang iangat ang kanilang mga aura. Kahit na sila ay naglalabas ng mga aura ng Transcendental Bliss Rank, ang mga lalaking ito ay hindi eksaktong nakakuha ng mga kapangyarihan ng ganoong antas. Patayin na lang natin ang mga lalaking ito at tapusin na natin ito. Ginawa ni James ang Supreme Sword at tumingin sa mga lalaking nakapaligid sa kanila. Sa sandaling iyon, naramdaman ng lahat ang isang alon ng napakalaking aura na nagmumula sa malayo. Ang mga lalaking nakamaskara na nakasuot ng itim na damit ay lumuhad sa isang tuhod at sabay-sabay na sumigaw, All Puri the Lord. Sa isang lugar na ilang daang metro ang layo, isang lalaki ang lumitaw at humakbang patungo sa karamihan. Nang makita niya ang mukha ng lalaking iyon, kumunat ang nuo ni James. James Caden. Matagal kong hinihintay na magpakita ka. Nakahawak sa likod si Xavion habang huminto ng ilang hakbang palayo sa grupo nila. Isang misteryosong ngiti ang sumili sa kanyang mukha. Ang ikalimang yugto ng Transcendental Bliss Rank. Mabilis na nakita ni Hershey ang rango ng cultivation ni Xavion. Nararamdaman ko ang isang mapanganib na aura mula sa lalaking iyon. Xavion Yeftero. Lalong lumalim ang pagkunot ng nuo ni James. Hindi niya inaasahan na makikita si Xavion na umaban sa ikalimang yugto ng Transcendental Bliss Rank, na kung saan ay din ang parehong yugto na kinaroroonan ni Hershey, sa loob lamang ng ilang Entrap Ox. Bukod dito, alam ni James na hindi kalaban ni Hershias si Xavion. Sa proteksyon ng Obsidian Body, halos hindi magagapi si Xavion laban sa anumang pag-atake ng mga kasanayan sa lagda o sikretong sining. Ang mga pag-atake lamang ng purong puwersa na ginawa mula sa pisikal na katawan ang maaaring magdulot ng aktual na pinsala sa Xavion. Gayunpaman, ang pisikal na lakas ni Hershia ay hindi pa umabot sa ikalimang yugto ng Transcendental Bliss Rank. Nakakadismaya. Akala ko magkakaroon ka ng malaking pag-unlad sa iyong pagsasanay at paglilinang mula noong huling pagkikita natin. Gayunpaman, nasa quasi transcendental bliss rank ka pa rin ngayon. Bakas sa mga mata ni Xavion ang hindi pagsang-ayon. Ikaw ang nagtatag ng Moro sect. Tanong ni James. Natatakot ako na hindi mo malalaman ang sagot diyan. Inayos siya ni Two thirds. Xavion na may masamang tingin. Malinaw na wala siyang balak na sagutin iyon. Patayin sila. Utos ni Zavion. Halos sabay-sabay na hinugot ng mga lalaking nakamaskara ang kanilang mga espada sa utos ni Zavion. Sa tingin mo ba ay mayroon kang kung ano ang kinakailangan upang patayin kami? Tumigas ang ekspresyon ni Hershire. Tumalon siya sa hangin at naglabas ng napakalakas na aura. Habang umiikot siya sa himpapawid, hindi mabilang na mga espada ang lumitaw mula sa kanyang mga aura. Biglang, ang mga espadang iyon ay pumutok patungo sa mga lalaking nakamaskara na nagtipon sa paligid ni na James at Hershire. Habang ang bawat isa sa mga lalaking iyon ay tinamaan ng espada, isang napakalaking lakas ng espada ang sumabog sa kanilang mga katawan. Ang mga lalaking iyon ay agad na nilipol. Isang hit lang ang kinailangan ni Hershey para mapuksa ang mga lalaking iyon. Sa sandaling iyon, isang malaking ulap ng itim na aura ang bumangon mula sa kinatatayuan ng mga lalaking nakamaskara. Naanod ang itim na aura na iyon at nagtipon sa isang lugar na mas malayo para mabuo muli ang mga lalaking nakamaskara. Ha! Nanlaki ang mga mata ni Hershey habang nasasaksihan ang nangyari. Ha ha ha! Napabalikwas si Xavion at tumawa ng hysterical. Nagsalubong ang kilay ni James. Para sa iyo ito, James Caden. Naglakad papunta sa kanya si Xavion. Itinaas niya ang kanyang palad at gumawa ng maraming inscription. Ang mga inscription iyon ay pinagsama at nabuo ang isang itim na espada. Manatili ka sa likod ko, guru. Ako na ang bahala sa kanya. Gumawa rin ng espada si Hershaya. Hanggang hawakan mo siya. Siya at ako ay nagmula sa parehong panahon. Kung lalabanan mo siya, magkakaroon ka ng karma. Nagpatuloy si James, dapat mong subukan at pigilan ang hukbong ito ng mga halimaw habang nilalabanan ko siya. Bakas sa mga mata ni Hershey ang pag-aalala. Naabot lang ni James ang tuktok ng quasi-transcendental bliss rank, samantalang ang Xavion ay nasa ikalimang yugto na ng transcendental bliss rank. Hindi inakala ni Hershey na kakayanin ni James ang mga atake ni Xavion. Sa sandaling iyon, ang mga lalaking nakamaskara ay sumugod papunta kina James at Hershey. Mabilis na itinaas ni Hershey ang kanyang espada at tumakbo patungo sa grupo ng mga magsasaka. Ang mga lalaking nakamaskara ay nagawang palibutan muli si Hershey at bumuo ng isang porma sayon sa paligid niya. Kahit na ang isang karampatang magsasaka tulad ni Hershey ay pansamantalang pinigilan ng porma sayon. Samantala, nakarating na si Xavion sa kinatatayuan ni James. Inilagay niya ang dulo ng kanyang espada sa dibdib ni James. Anong meron? Hindi ka balalaban. Tinitigan ni Xavion ang mukha ni James at ngumiti ng mapang asar. Dapat akong magpasalamat sa pagpapatakbo mo sa akin hanggang dito sa panahong ito. Kung hindi, hindi ko makukuha ang lahat ng magagandang pagkakataong ito para pagbutihin ang aking mga kakayahan at kapangyarihan. Dahil pareho tayong mula sa parehong panahon, bibigyan kita ng pagkakataong muling magkatawang tao. Sa tingin mo kaya muna akong patayin ngayon dahil lang sa pagpasok mo sa ikalimang yugto ng Transcendental Bliss Rank? Mahina hong sabi ni James kahit may espadang nakatutok sa puso niya. Kung gayon, maaari ba akong magtanong sa iyo ng isang bagay bago mo ako patayin? Sinubukan ni James na ibaba ang bantay ni Xavion. Nais niyang malaman ng karagdagang impormasyon tungkol sa kakaibang bituin at anino. Katutubo niyang alam na ang tila hindi masisira na mga katulong ni Xavion at ang pagpapabuti ng kanyang cultivation rank ay dapat na medyo konektado sa misteryosong bituin at anino. Maaari mong malaman iyon sa iyong susunod na buhay. Hinigpitan ni Xavion ang hawak sa hawakan ng espada at itinulak ang dulo ng espada patungo sa dibdib ni James. Sa sobrang lapit nila sa isa't isa, walang paraan si James na makaiwas sa atake ni Xavion. Gayunpaman, nawala si James mula sa lugar sa sandaling lumipat si Xavion. Muling lumitaw si James sa dikalayuan. Siya ay tila ganap na hindi mapakali habang nakatayo sa kanyang mga kamay sa kanyang likod. Habang ginalugad ang aklata ng Hagios sect, pinagkadalubhasaan ni James ang mga primitive na inscription na kabilang sa iba't ibang lahi ng dark world. Bagamat may malaking pagkakaiba sa antas ng ranggo ng paglilinang sa pagitan ni na James at Xavion, gayon paman ay nilagyan si James ng mga kasanayan upang protektahan ang kanyang sarili mula sa mga pag-atake ni Xavion. Gayon paman, hindi siya sapat na sanay upang lipulin si Xavion. Si James ay hindi pa nakabuo ng mga inscription na partikular na idinisenyo upang sirain ang Obsidian Body. Kung nagawa ito, magagawa ni James na bigyan ng nakamamatay na suntok si Xavion, kahit na ang huli ay nasa ikalimang yugto ng Transcendental Bliss Rank. Tumingin si James kay Xavion at nagtanong, gusto kong malaman kung ano ang kakaibang bituin at anino na iyon. Ikaw ay naging alagad ng anino. Kaya, dapat mong malaman ng isa o dalawa tungkol sa kanila. Wala kang matutunan sa akin. Itinaas ni Zevion ang kanyang espada at itinutok ang isang sabog kay James. Ang sabog ng sword energy ay kumalat at bumuo ng isang malakas na sword formation sa paligid ni James, na agad siyang natrap. Hindi nang ahas si James na maliitin ang potency ng sword formation na ginawa ng isang transcendental bliss rank cultivator sa ikalimang yugto. Mabilis siyang gumawa ng forma sayon sa ilalim ng kanyang mga paa. Ang Porma ay naglalaman ng mga primitive na inscription ng iba't ibang lahi. Kung ikukumpara sa mga nakaraang bersyon ng Porma Sion, ang pinakahuling Porma ni James ay higit na komplikado at nakahihigit. Lumaki ang formation at naging sphere sa paligid ng katawan ni James. Boom! Ang formation ni James ay tinamaan ng hindi mabilang na sword energies na ginawa ng sword formation. Ang bawat isa sa mga sword energies ay sapat na makapangyarihan para lipulin ang Transcendental Bliss Rank Cultivator sa mga unang yugto. Kakatwa, na natiling buo ang Porma sayo ni James sa kabila ng mapangwasak na kapangyarihan ng sword energies. Lumilitaw na kahit ang mga pag-atake ni Xavion ay hindi sapat para durugan ang Porma sayo ni James. Break Nagiba ang pattern ng kanyang Porma sayon habang itinaas ni James ang kanyang mga kamay. Maraming mga inscription ang natipon sa itaas ng Forma Sion upang bumuo ng isang napakalaking espada. Ang espada ay bumaril patungo sa Forma Sion na umaatake kay James sa susunod na sandali. Bumagsak. Nabasag ang sword formation ni Xavion sa atake ni James. Ang espadang ginawa mula sa Forma Sion ni James ay patuloy na lumilipad patungo sa Xavion. Naglabas ito ng napakalakas na aura. Imposible. Imposible yun. Galit na galit si Xavion sa hindi makapaniwala. Nanlalaki ang mata niya sa gulat. Hindi ka pa nakakapasok sa Transcendental Bliss Rank. Paano mo masisira ang pagkakabuo ng aking espada? Ang malaking espada ay ilang metro lamang ang layo mula kay Xavion ngayon. Magwala. Ini-channel ni Xavion ang kanyang kapangyarihan at ibinato ng malakas ang kanyang espada sa dambuhalang espada. Nagawa niyang mabali ang espada sa pamamagitan ng full blast attack. Sa sandaling iyon, ang mga putol na piraso ng espada ay nagbago sa hindi mabilang na mga inscription. Ang mga inscription iyon ay nagtipon sa paligid ng Xavion at bumuo ng isang porma sayon upang bitag siya. Pagkatapos, nagsimulang maramdaman ni Xavion ang napakalaking pressure na bumababa sa kanyang katawan. Lumitaw ang mga pinong bitik sa kanyang balat. Agad na isinaaktibo ni Xavion ang Obsidian Body upang protektahan ang kanyang sarili laban sa napakalaking pressure. Haha! -ha. Tumawa si Xavion. Pambihira kang tao, James. Hindi kagaanong nag-improve sa iyong cultivation rank. Gayunpaman, na-master mo na ang halos lahat ng mga primitive na inscription ng iba't ibang lahi ng dark world. Tama ba ako? Natutunan ni Xavion ang mga primitive na inscription na kabilang sa iba't ibang primevals. Makikilala niya ang ilan sa mga primitive na inscription mula sa porma sayo na nakatrap sa kanya, gayon paman, ito lang ang magagawa mo sa mga inscription ito. Hindi mo may lalabas ang buong potensyal ng mga inscription ito dahil masyadong mahina ang iyong mga kapangyarihan at ranggo ng paglilinang. Xavier said through gritted teeth, you can't kill me since I have the obsidian body. Gayun paman, walang makakapigil sa akin na patayin ka. Umalangaw-ngaw sa hangin ang boses ni Xavion. Biglang lumakas ang aura ng lalaki. Sinimulan ni Xavion ang Tetralis Art at sinimulang makuha ang kapangyarihan ng kadiliman sa paligid niya. Ang buong pagkatao niya ay tila nababalot ng dilim. Gamit ang kapangyarihan ng Tetralis Art at ng Obsidian Body, si Xavion ay nagbigay ng aura ng isang makapangyarihang Diyos. Itinaas niya ang kanyang espada at pilit itong inihampas sa Forma Sion sa paligid niya. Sa isang iglap ay nabasag ang porma sayon ni James. Hindi ko pa rin napagtanto ang buong potensyal ng aking mga porma sayon dahil ang aking kapangyarihan ay malayo sa pagiging matured. Bahagyang bamantong hininga si James. Ang pagbuo ay nasira sa hindi mabilang na mga piraso ng mga inscription, na pagkatapos ay natunaw sa nakapalibot na kadiliman. Sa tingin mo maaari mo akong saktan sa iyong mga porma sayon. Nagnining-ning sa mali siya ang mga mata ni Xavion habang itinaas ang kanyang espada at nagteleport papunta kay James. Kahit na naglunsad ng ilang tuloy-tuloy na pag-atake si Xavion kay James, nagawa ng huli na iwasan ang lahat ng mga pag-atakeng iyon ng walang kahirap-hirap. Sa kanyang kaalaman sa lahat ng primitive na inscription, tiwala si James na makakaligtas siya sa mga pag-atake ni Xavion kahit papaano. Maya-maya, narating ni James kung saan na-trap si Hershey sa formation na ginawa ng mga followers ni Xavion. Bagamat hindi pa niya naiisip ang paraan para makawala sa Porma Sion, walang problema si Hershey na ipagtanggol ang sarili mula sa mga pag-atake ng Porma Sion. Lumapit si James sa formation at inilagay ang kanyang formation sa lugar. Habang pinapagana niya ang kanyang porma sayon, lahat ng nakamaskara na lalaking nakulong sa porma ni James ay agad na nalipol. Ang kanilang mga kaluluwa ay lubos na naduraj hanggang sa punto na ang mga lalaking ito ay hindi na muling mabubuhay. Fair na. Nagmaterial si James sa tabi ni Hershaya at hinawakan siya sa palso. Pagkatapos, isinama siya nito at nagteleport paalis sa lugar na iyon. Bago sila umalis, nakabuo si James ng napakalaking lakas ng espada at pinasabog ito sa direksyon ni Xavion. Damn it! Bahagyang narinig ni na James at Hershey si Xavion, hindi nakita hahayaang makatakas muli sa susunod na makita kita, James. Ilang sandali pa, ligtas na nakalabas ang dalawa sa Halcyon Road at nakarating sa Dark World. Sino ang lalaking iyon? Tanong ni Hershey. Sumagot si James, naglakbay ako sa ilog ng panahon hanggang sa panahong ito para lipulin ng taong iyon. Gayunpaman, naging disipulo siya ng misteryosong magsasaka na naninirahan sa dulo ng Halcyon Road at nagsimula pa nga ang Morrow sect. Paliwanag pa niya, nakakahiya naman na sobrang hina ng powers ko. Kung pinagbuti ko lang ang cultivation ko, baka ngayon ko lang siya napatay. Napakaganda mo pa rin kanina. Napatingin sa kanya si Hershire. Nakikipaglaban ka sa isang Transcendental Bliss Rank Cultivator sa ikalimang yugto kapag nasa quasi Transcendental Bliss Rank ka lang. Lumaban ka at matagumpay na nakatakas sa kanya. Hindi ito madaling gawain, ang iba ay magugulat kung nalaman nila ang tungkol dito. Bueno, bumalik tayo sa Hagio Sect. Natuklasan ni James na konektado si Xavion sa Moro Sect. Sa lahat ng kaguluhan at pagkamatay na dinala ng Moro Sect sa madilim na mundo, kailangan ni James na lipulin si Zavion sa lalong madaling panahon. Noong una, ayaw makialam ni James sa mga usaping may kinalaman sa Morrow sect. Gayunpaman, iba na ang sitwasyon ngayon dahil totoong kasali si Zavion sa organisasyong iyon. Hindi nagtagal, bumalik si na James at Hershaya sa Hagio sect. Nais ni James na bisitahin ang banal na lugar ng Hagio sect, na naging ancestral site din kaagad ng human race. Nais niyang pumasok sa banal na lugar at muling likhain ang mga eksena ng nakaraan. Sa ganoong paraan, maaari niyang malaman kung sino ang lalaking nagpa sa mga misteryosong nilalang na iyon sa Halcyon Road. Nakipagkita sina James at Hershey kay Landry sa pangunahing bulwagan ng Hadjio Sect. Ipinaalam ni James kay Landry ang kanyang kahilingan na pumasok sa banal na lugar ng Hadjio Sect. Sa aming paglalakbay sa Halcyon Road, nakumpirma namin na si Zavion Yeftero ay may kaugnayan sa Moro Sect, ang masamang organisasyon na nagdudulot ng kaguluhan sa Dark World. He elaborated, si Zavion ay naging alagad ng misteryosong anino na iyon. Sa tingin ko ang mga insidenteng ito ay konektado lahat sa mundong matatagpuan sa dulo ng Halcyon Road. Napakunot ang noon ni Landry habang nakikinig sa natuklasan ni James tinanong niya ano ang balak mong gawin sa loob ng ating banal na lugar paliwanag ni James i want to recreate scenes of the past para mahanap ko itong taong hinahanap ko kailangan kong makilala ang taong iyon at makakuha ng ilang mahahalagang impormasyon mula sa kanya nais malaman ni James ang pinagmulan at background ng misteryosong bituin at anino Inakala niya na tanging ang lalaking nakasuot ng puting damit ang magkakaroon ng karagdagang impormasyon tungkol sa bagay na ito. Pinisil ni Landry ang kanyang ilong. Kakailanganin mo ang mga piraso ng inscription sigil na ginawa at nakolekta mula sa banal na lugar upang ma-access ang lugar. Kamakailan lang ay na-unlock namin ang banal na site. Ang mga piraso ng inscription sigil na iniwan namin ay maaaring hindi sapat para mabuksan mo ang banal na lugar. Gaano katagal ang karaniwang kinakailangan upang mangulekta ng sapat na mga sigal ng inscription? Tanong ni James. Sumagot si Landry, "Kung para lang sa inyong dalawa, hindi na tayo maghihintay pa. Maghihintay na lang tayo sa pasukan ng banal na lugar kung gayon." Bahagyang mumiti si James. "Oo naman." Tumango si Landry. Pagkatapos, ibinaling niya ang kanyang mga mata sa isa sa mga matatandang nakatayo sa gilid. Maaari mong ipasa sa kanya ang lahat ng inscription sigil na mayroon tayo sa ngayon. Naiintindihan, Mr. Landry. Ang matanda na namamahala sa pagkolekta ng mga inscription sa pagpasok ay ibinigay ito kay James. Pagkatapos nito, sina James at Hershey ay nagtungo sa pasukan ng banal na lugar ng Hagios sect. Huminto sila sa isang lugar malapit sa pasukan ng Sham na portal. Naglagay si James ng time formation sa paligid nila ni Hershaya. Tinanong ni Hershaya, Guru, maaari mo bang ituro sa akin ang kaalaman sa mga sinaunang inscription ng Human Race? Ma'am, tumango si James. Sa sandaling iyon, isang sigil ang lumitaw sa isa sa mga portal na patungo sa banal na lugar. Nag-set up si James ng isa pang porma sayon sa paligid ng sigil upang kolektahin ang mga entry na inscription na ginawa nito. Noong una, pinaplano ni James na magsagawa ng closed-door meditation dito habang kinokolekta nila ang mga entry inscriptions. Gusto niyang umaban sa Transcendental Bliss Rank at makaisip ng paraan para sirain ang Obsidian Body. Sa ganoong paraan, magagawa niyang magkaroon ng maayos na pakikipaglaban kay Xavion sa susunod. Gayunpaman, mas handa si James na si Hershey sa pag-aaral at pag-unawa sa mga primitive na inscription ng human race. Sa kaalamang ito, mapapahusay ni Hershey ang kanyang mga kapangyarihan at kasanayan. Magiging kapaki-pakinabang ito kapag nakaharap nila si Zavyon at ang mga magsasaka mula sa Morosek mamaya. Pareho silang nakaupo sa lupa. Pagkatapos, gumawa si James ng ilang primitive na inscription ng human race sa pinakasimpleng anyo. Ipinaliwanag ni James ang mga pangunahing bagay na dapat malaman ni Hershey tungkol sa mga inscriptiyong ito. Pagkatapos nito, sinimulan ni James na pagsamahin ang mga inscription. Unti-unti, habang ang kombinasyon ng libo-libong mga inscription ay nakamit, ang komplikadong inscription ay nagbigay ng isang misteryoso at malakas na enerhiya. Ipinaliwanag ni James ng detalyado ang bawat hakbang. Gayunpaman, nakakunot ng malalim si Hershey sa kanyang nuo dahil ang kaalaman ay napakahirap unawain. Ang isang bahagyang pagkakaiba sa kombinasyon ng mga primitive na inscription ng human race ay maaaring makabuo ng mga inscription na may iba't ibang kahulugan. Bukod dito, mayroong walang katapusang mga posibilidad para sa kombinasyon ng mga inscription dahil ang mga primitive na inscription ng human race ay maaaring malayang pagsamahin. Mangangailangan ito ng mahabang panahon at mahirap na pagsisikap upang makabisado ang kaalaman. Naiintindihan mo ba lahat ng sinabi ko? Tanong ni James pagkatapos niyang tapusin ang kanyang mga turo. Bahagyang tumanggaw si Hershia. Tapos, umiling siya. Nakuha ko na ang mga hakbang, ngunit hindi ko pa naiintindihan kung paano ito gumagana. Sabi ni James, magsimula sa pinakasimpleng mga inscription. Kapag naunawaan mo na kung paano ito gumagana sa mga simpleng inscription, malalaman mo kung ano ang gagawin para sa mga kasunod na kombinasyon. Tilt fry it. Ipinikit ni Hershey ang kanyang mga mata at nakatuon sa pag-aaral ng mga primitive na inscription ng human race. Maraming mga inscription ang naganap sa kalagitnaan ng hangin bago siya sa susunod na sandali. Samantala, nagpa siya si James na gumawa ng mga paraan upang masira o madaig ang obsidian body. Binalingan niya ang mga inscription nito. Sa sandaling ang misteryoso, komplikadong mga inskripsyon na ito ay pinagsama at nabuo ang isang proteksyon na layer sa katawan ng isang magsasaka, walang mga kasanayan sa lagda o mga inskripsyon ang maaaring magdulot ng anumang pinsala sa taong iyon. Gayunpaman, ang misteryosong anino at ang lalaking nakasuot ng puting roba ay nagawang makalusot sa obsidian body. Sa makatuwid, inakala ni James na ang mga may-ari ng obsidian body ay hindi ganap na hindi magagapi. Sa pambihirang kapangyarihan, maaaring sirain ng isa ang Obsidian Body. Higit pa rito, ang mga kapangyarihan ng pisikal na katawan ay hindi lamang ang paraan upang masira ang Obsidian Body. Kung si James ay nasa Years 1 rank, dapat niyang masira ang Obsidian Body ni Xavion dahil nalampasan niya ang Xavion sa mga tuntunin ng kanilang cultivation rank. Sa kasamaang palad, malayo pa si James para makamit ang Years 1 rank. Gayun din, ang mga kapangyarihan ng pisikal na katawan ni James ay kasalukuyang hindi sapat para ibagsak niya si Xavion. Ang tanging paraan na maaaring subukan ni James sa sandaling ito ay ang disenyo ng isang lihim na sining na maaaring masira ang obsidian body. Habang tinatitigan ni James ang mga inscription ng obsidian body na lumulutang sa harap ng kanyang mga mata, napagmasdan niya kung paano kakaiba at makapangyarihan ang bawat bahagi nito. Ang kombinasyon ng lahat ng mga inskripsyong iyon ay gumawa ng isang bagong anyo ng kapangyarihan at landas. Pagkatapos ng isang maikling paghinto, ginawa ni James ang maraming primitive na inskripsyon ng human race. Sa pamamagitan ng kontrol ng kanyang mga kapangyarihan sa pag-iisip, ang mga simpleng inskripsyon ay nagbago at naging komplikadong mga inskripsyon. Sa kalaunan, ang mga inskripsyong iyon ay nagsanib upang bumuo ng isang espada at bumaril patungo sa mga inskripsyon ng obsidian body. Boom! Nayanig ang lupa ng tumama ang espada sa mga inskripsyon ng obsidian body at sumabog. Gayunpaman, walang nakikitang senyales ng pagkasira ang makikita sa lugar. Dahil sila ay matatagpuan malapit sa ancestral site ng human race, ang special na integridad ng lugar na ito ay napakalakas halos walang maaaring magdulot ng anumang pinsala sa espasyong iyon. Hindi nagawang sirain ni James ang mga inscription ng obsidian body sa kanyang unang pagtatangka. Gayunpaman, naramdaman niya ang ilang bahagyang pagbabago sa mga inskripsyong iyon at kung paano tila nabawasan ang lakas ng mga ito. Nakita ni James ang pag-asa sa pagsasakatuparan ng kanyang plano na basagin ang mga inskripsyon ng obsidian body sa pamamagitan ng pagtatangkang ito. Pagkatapos nito, ipinagpatuloy ni James ang pagbabago at paggawa ng iba't ibang kombinasyon ng mga inscription. Sinubukan niya ang lakas ng kanyang mga inscription ng paulit-ulit sa loob ng pagbuo ng oras. Makalipas ang ilang sandali, lumikha si James ng isang grupo ng mga bagong pinong inscription. Ang mga inskripsyon ito ay naging isang espada at lumipad patungo sa isang grupo ng mga inscription ng obsidian body. Sa sandaling ang dulo ng espada ay dumampi sa mga inscription, ang mga bitik ay lumitaw sa lahat ng mga inscription ng obsidian body. Ang espada ay natunaw sa maraming mga inscription na pagkatapos ay pinagsama sa mga inscription ng obsidian body. Pagkatapos, ang mga inscription ng obsidian body ay natunaw. Nagtrabaho ito. Sumili ang ngiti sa mukha ni James. Sa wakas ay natagpuan ni James ang kombinasyon ng mga inscription na maaaring sirain ang mga inscription ng obsidian body pagkatapos ng hindi mabilang na mga pagtatangka. Hanggat kaya niyang tamaan si Xavion sa pag-atakeng ito, maaaring masira agad ni James ang obsidian body ni Xavion sa kanilang susunod na laban. Pagkatapos, ibinaling niya ang tingin kay Hershia. Si Hershey ay nagmumula sa isang malakas at mahiwagang aura habang maraming mga inskripsyon ang lumulutang sa paligid ng kanyang nakaupong anyo. Nagtataka ako kung nagawa niyang makabisado ang mga inskripsyon. Bulong ni James sa sarili. Umalis si James sa pagbuo ng oras upang suriin ang porma sayon na naset up upang kolektahin ang mga inskripsyon sa pagpasok. Pagkatapos, nalaman niyang nakakuha sila ng sapat na mga inskripsyon upang makapasok sa banal na lugar. Dapat sapat na iyon. Ligtas na inalis ni James ang mga inscription sa pagpasok at tinanggal ang pagbuo ng oras. Noon lang, natapos ni Hershaya ang kanyang pagsasanay. Paano ito? Kabisado mo na ba ang mga primitive na inscription ng human race? Tanong ni James. Sumagot si Hershaya, ang kaalaman ay mas mahirap kaysa sa naisip ko. Natutunan ko ang mga pangunahing kaalaman, at kakailanganin ko ng mas maraming oras upang lubos na makabisado ang mga ito. Habang pinag-aaralan ko ang mga inskripsyong ito, lalo akong namamangha sa mga masalimuot na mga inskripsyon ng ating mga tao. Maglaan ka ng oras dito. Sa ngayon, punta muna tayo sa Holy Site, James said. Ma'am, tumango si Hershiah. Sinulyapan ni James ang siyam na portal na patungo sa banal na lugar. Tinanong niya, sa ang mundo tayo dapat pumunta? Sumagot si Hershaya, sa totoo lang, lahat ng siyam na mundo ng banal na lugar ay umiiral sa iisang kaharian. Lahat sila ay bumubuo sa mga lugar ng ancestral site ng human race, ngunit ang ikasyam na ranggo ng mundo ay ang gitnang lugar ng ancestral site. She elaborated, ang mga tao ay umiral sa lahat ng lugar sa loob ng banal na lugar. Mula sa naaalala ko, ang lalaking nakasuot ng puting roba ay lumitaw sa ikasyam na mundo noong nakaraan. Sige. Lumakad sina James at Hershey papunta sa teleportation formation para sa ikasyam na rango na mundo. Ginawa ni James ang mga inscription sa pagpasok at inihagis ang mga ito sa forma sayon. Ang pagbuo ng teleportasyon ay agad na naisa-aktibo. Sa sandaling si James at Hershey ay pumasok sa forma sayon, ang pares ay dinala sa Human Race's Ancestral Site. Pagdating sa loob ng bagong kaharian, naramdaman ni James ang napakalaking spatial pressure sa paligid niya. Gayunpaman, tila hindi naapektuhan si Hershia. Tumingin si James sa kanya. Hindi mo ba nararamdaman ang spatial pressure dito? Maging si Landry, ang pinuno ng Hagio sect, ay nagsabi na hindi niya kayang tiisin ang spatial pressure sa loob ng ikasyam na ranggo ng mundo. Paliwanag ni Hershey, I can't sense that special pressure. Ipinanganak ako sa ancestral site. Ang kaharian na ito ay hindi susubukan na itaboy ang anumang mga nilalang na ipinanganak sa loob ng espasyong ito. Sa makatuwid, hindi namin nararamdaman ang special pressure tulad ng nararamdaman mo. Nakikita ko, nagtaas ng kilay si James. Sa kanyang kasalukuyang antas ng mga kapangyarihan at ranggo ng paglilinang, hindi sapat ang lakas ni James upang makayanan ang napakatinding spatial pressure. Mabilis na ginawa ni James ang mga inscription ng obsidian body. Habang ang mga inscription iyon ay damaykit sa balat ni James at bumubuo ng isang patong sa ibabaw ng kanyang katawan, sa wakas ay naramdaman ni James na parang nakahinga siya muli. Si James at Hershey ay tumungo sa gitnang lugar ng ikasyam na rango ng mundo. Hindi nagtagal, narating nila ang isang lugar kung saan ang kalangitan ay puno ng hindi mabilang na mga sigil ng inscription ng human race. Ito ang lugar ng kapanganakan ng mga primitive na inscription ng human race. Bagamat ang mga sigil ay hindi kumpletong bakas ng mga primitive na inscription ng human race, maaari pa rin silang maging isang mahusay na mapagkukunan ng kaalaman at kaliwanagan para sa mga magsasaka. Kahit sino ay maaaring matuto at makabisado ng anumang kaalaman ng mas mabilis sa espasyong iyon kumpara sa labas ng mundo. Iyon ay dahil ang mga primitive na inscription ng human race ay ang ugod at asensya ng anumang mga inscription na kabilang sa iba pang mga lahi sa dark world. Ang isa ay palaging makakahanap ng ilang anyo ng pagkakatulad sa pagitan ng mga sigil dito at ng mga inscription ng ilang iba pang mga lahi. Ito na ba? Tumingin si James sa mga sigaw sa itaas niya at nagtanong. Ma'am, ito ang lugar. Tumango si Hershey at itinuro ang isang malapit na espiritual na bundok. Nagsanay ako sa bundok na iyon, samantalang ang lalaking nakasuot ng puting damit ay lumitaw sa bundok sa tabi nito. Itinuro niya ang isa pang bundok. Nagteleport si James at muling nagpakita sa bundok kung saan namataan ang lalaki kanina.